Hello guys, maglalakad na naman si Ate Ima papunta ng groceryan. Ayan o, dyan lang ako pupunta. Malapit lang ang pupuntahan ko ngayon. Magbibili ako ng mga pabaks. Magpapabaks ako. Dyan ako pupunta. Sa Almisar. Punta ko dito sa Almisar to. Lumalabas ako, wala nang paalam-paalam. Wala nang paalam-paalam sa amo kasi wala naman. Dito pasok tayo dito dito ako mamamalingki. Oh, diba? Ang lapit-lapit lang ng namin. Bihira lang ang mga tao dito. Ayan. Pagpasok mo, dito na may mga prutas. Ayan tig 11 daw. 11.95. Ayan, mga prutas dito. Ayan saging. Pres na pres yung saging nila. Walang tao. Walang tao. Bibihira lang ang tao dito. Kasi umaga pa lang dito. Magbibili ng magkano kaya itong pineapple? Yan 9 Pineapple Philippine. Tignan nyo yan galing pa sa Pilipinas yung natin. Pineapple, tapos strawberry. Pero may bibilhin ako na iba. Hindi yung ang bibilhin ko, maghahanap ako ng mabibili. Marami ng prutas sa bahay. Kaya wag na yan. Saan ba yung bibilhin ko dito? Titingin ako ng kape. Wala yung mga kapeng Tapos ito mura ang asukal nila dito. Murang asukal. Ay, kukuha ko ng basket. Saan ba? Dapat nilive ko,